Morning guys, morning. Guys, balik na natin guys. Thank you guys.
Isa-isa lang.
Oh, nasa Batangas siya. Good morning guys. Thank you so much sa nag-like ha. Pa-verify ko lang yan. Dahil lahat ang pa-verify. At maraming pa-verify. Sinatingnan ko yung ibang video ko din, di ba? May bayats na Wala pa yung pingit, no? Wala pa pingit ka. Hindi sila ito kasi ginatawa lang. Hindi pwede yan sa plywood. Tapos kukulang ka. Pero ganito, wala pa. Pakilas kasi nga, kung wala sa kahoy, hirap ka. Anong kahoy daw yan, no? Alam ko po, matigas na ano, marupok. Please read your new text. Iya,
Sa practice ka naman. Ibibigay ka lang. Ay, after. Pero pag pinagsasabi ng Facebook, malaki siguro kung saan mo ko. Hindi ko panood na ako, makakangin sila eh. Panginoon sa kumakain sa ilang ka ng view. Mga kalat lang sila sa gabi. Wala pa na. Kaya mga nakikita niyo yung Ulas ko ko. hindi naman yung mga tigas ka mo, talagang lumayakal. Kasi kasi yung mga tao ito. Please read your new text.
Ganun. Ayan. My music, my choice. Thank you. Thank you, sir. Good morning. Bigo Live 4. Try ko rin. Ha? Bigo Live. Hindi noon. Magandang umaga na. Good morning. Mga babae na talaga. Mga babae.
Binigay ko. Ipupuso nga yan yung video natin na gano'n sa kasi ano yun, iba yung na lang boss. Kaya kasi pagka yung para sa panginoon sa kaso. Thank you so much. Good morning everyone. Help naman po sa ating pa-subscribe naman sa ating munting channel. Thank you so much. Bye-bye guys. Break time na. Thank you so much for watching guys. Hello everyone.